Lodi, magkano ngayon yung benta mo ngayon ng repolyo? 60 po ang per kilo ng kanyang mga repolyo, no, na bentahan po dito. Kamatis po ay 20 pesos, meron din po 10 pesos. Ito po ay 10 pesos, no? Tapos 20 pesos na mga bentahan po ng kamatis. Magkano yung karot? 120 ang kilo. Ito po, 120 po per kilo ng kanindang karot, no? Per kilo na mga isdang espada ay 240. 50 pesos sa mga isdang tawili. Marami, oh. 100 pesos lang po. May 50 pesos din po nakabase na po. 50 pesos, no, mga sapsap. Tumpok ng sapsap ay 50 pesos. 200 na kilo sa mga isdang malakapas. Tsaka yung mga sapsap, 200 po ang mga per kilo. Kuya Wari, magkano ngayon yung talakitok mo? 240. Medyo maliit dito. Sana rito kaya? Dalagang bukid magkano? 180, medyo mababa ang presyo ng kanyang mga kilo ng mga dalagang bukid. Ito po yung mga salmon. 220. 120 sa mga isang piraso ng bangus at yung mga dorado natin. 240. Batalay. 200 ang per kilo. Good morning po at magandang umaga po sa inyong lahat. Ito po, no? So shout out po. Lang yan. Murang-mura na. Nay, magkano po yung paninda nyo ngayon mga... Nakakalimutan ko na naman to. Ano ba yun? Labanos? Labanos? Kasi maitim ako eh. Maitim ako yan, maputi eh. Nay, magkano po yung mga ganyan? 20 pesos, napakamura po, no? Pang chop suey po yan. 20 pesos lang po yung na binibenta po. Titis po natin sa halagang 120 na per kilo. Good morning dito po sa Malabon Tumpukan at mag-aalam-alam tayo ng kanilang mga presyo ng mga tumpukan at iba pang klaseng laman dagat na mga ibinebenta po nila dito. So alamin natin yung mga presyo ng kanilang bentahan ng gulay sa Malabon Fish Market. Lodi, magkano ngayon yung benta mo ngayon ng repolyo? 60 po ang per kilo ng kanyang mga repolyo, no, na bentahan po dito. At maganda yung mga gulay nila ngayon dito na inilalatag at binibenta sa ating mga kababayan. Yung Pechay Bagyo, 60 rin po ang per kilo. Yan po yung mga bentahan, no, ng kanilang mga sariwang gulay na ibinibenta sa ating mga kababayan. Yan pong mga bentahan po dito ng mga talbos, kangkong, alugbati, at malunggay. Yan po ay mga 10 pesos na kanila pong ibinibenta. Tapos yung mga kamatis, no, na bentahan po nila dito, ito alam ko mura na po ang per kilo. Magkano yung karot mo? Carrots, mal, magkano? Hindi ko na alam kung Parehas kayo, hindi nyo na nalaman yung presyo, no? Magkano ngayon? Tandaan ng per kilo. Baguio beans. Baguio beans. 60 ka lahat. Ayun, 120 ang per kilo. Yan po, no, yung nakikita, 20 pesos po yun. Bumaba na. Magkano? 50 na lang ang kilo. 20 na lang kilo, dati gintuan to. Oo nga, eh, no? Ginto, no? Umabot na mga 300 ang kilo. Ang repolyo magkano na? Repolyo po, 70. Patingin na ako nun, yung isang buo. Eto, Mi! Ayan po, yung mga 20 pesos na kanilang mga naka-plastic. Na kamatis, sibuyas, bawang at yung kalamansi ay 10 pesos lang po yan. So yun po ang update natin sa kanilang mga paninda, no? Maraming salamat. Thank you. God bless. Thank you, Salamat. So paubos na ang kanilang mga latagan dito sa bayan po ng Malabon Fish Market, no? Marami kanina to nung pagdaan natin, no? Matao ang bayan ng Malabon Fish Market at talagang marami sa ating mga parokyano o kababayan na upang mamili rin ng gulay dito sa Malabon Fish Market. Nay, salamat po. Thank you po. Alright. Ayan, dito tayo sa po yung mga paninda nila, no? Ayan, mga kamatis po ay 20 pesos, meron din po 10 pesos. Ito po ay 10 pesos, no? Tapos 20 pesos na mga
bentahan po ng kamatis. Magkano yung carrot? 120 ang kilo. Yun po, 120 po per kilo ng kanindang carrot, no? Yung repolyo mo, magkano? 80 po kilo. 80 pesos ang kilo. Ito mga tumpukan, 20 pesos. 30. 30 pesos. Yung ano, Talong po, 30 din. ayun, 30 pesos po yung mga bentahan po ng kanilang talong. No? Ayan, mga 25 pesos na. Mga tumpukan din po ng mga siling haba na inyong mailalagay sa sinigang. O kaya mag-dynamite kayo. Yeah. Yung lettuce magkano? Lettuce po, 100 po kilo. 100 po ang per kilo ng lettuce. So yun po yung update natin. Sigarilyas magkano? 80 na lang po. 80 ang per kilo. So yun po yung update po natin ng kanilang panindang gulay dito sa Malabon Fish Market. No? At maraming salamat po. Shout out po muli sa inyo mag-asawa. Thank you po. God bless po. Salamat. Gulay pa rin po ang ating may update po dito. Shout out. Shout out. Yan po yung mga presyo, no? Yan po yung mga 20 pesos na mga latag po nila dito ng mga sibuyas, bawang at kamatis. May 50 pesos din po, nakalahating kilo ng sibuyas. So yan po yung kahabaan po ng aking binablog po dito ng bentahan po ng gulay na pangsaktuhan sa inyong mga ilulutong ulam sa hapagkainan o kakainin ng ating pamilya. Yan po, oh. 150 na lang po ang isang piraso ng bangus dagupan na paninda ni Nanay Noemi. Nanay Noemi, shout out po. Okay na po ba at naka-recover na po ba tayo sa ating ano? Naka-recover na. Ayun, si Nanay Noemi yan po, no? Siya po yung nagbebenta po dito ng mga bangus dagupan at tilapiyang Batangas. So shout out po Nanay Noemi, thank you po. Tawid tayo dito sa kabila at mag-alam na tayo ng mga presyo ng mga tumpukan na ibinebenta sa ating mga kababayan. Eto kay Lodi. Lodi, magkano tumpukan mo ngayon? 20 pa rin. Ayun, 50 pesos pa rin po yung mga tumpok niya ng mga tawilis. Sa per kilo, magkano? 80 lang. Oh, 80 pesos po yung per kilo. Salamat, thank you. Salamat. At ito na po tayo, no, sa bentahan po ng mga per kilo na mga isdang espada ay 240. Ayan po yung presyo ng mga bangus, no. Isang piraso po ay 150, 140 at 130. Mga bangus dagupan. So shout out sa iyo, Lodi. At magandang umaga. Lagi ako nakikita dyan eh. Bawat vlog niya nandun ako lagi. Pero wala ko Wala akong tao. Eh, sarap ng bangus kagabi, ah. Salamat sa ano. Ayos lang, sinigang ko sa ano. Lagyan ko talbos tsaka okra. Naubos naman namin. Sarap. Alright, so yan po, no, yung mga update natin ng mga presyo ng mga bangus, espada na kanyang ibinibenta. Yung 3 piraso po na yun na tumpok ay 100 pesos po yan. Tapos yung kabase, no, mga 50 pesos. Tapos mga tumpukan po ng tilapia nila dito ay 100 pesos. Sa mga bangus na tumpukan na mga pandaing ay 120. Tawilis po nila ay 50 pesos po ang bigayan po nila, no, ang benta nila sa ating mga kababayan. Ayan po, 50 pesos na mga tumpukan. Paubos na? O ngayon ka pala naglalatag? Ganda ng mga tawilis natin, mga sariwa, no? Mga tumpukan na binibenta niya sa ating mga kababayan ay 50 pesos lang po na inyong mabibili. Shout out, shout out. Bossing, thank you, salamat.
So ito po yung update natin ng mga panindang mga alamang po na tumpukan ay 50 pesos. 50 pesos sa mga isdang tawili. 130 yung mga isang piraso na mga bangus, dagupan. Tapos sa mga tumpukan ng kanilang bentahan ng kabase, napakarami oh. 100 pesos lang po. May 50 pesos din po na kabase na tumpok. Yan, mga 50 pesos, no, mga sapsap. Tumpok ng sapsap ay 50 pesos. 200 na kilo sa mga isdang malakapas, tsaka yung mga sapsap, 200 po ang mga per kilo. Nagalunggong po, no? 200 daw ang per kilo. Yan, yung mga tumpok lang po ay 100 pesos. So, yun po yung mga presyohan na kanilang ibinibenta sa ating mga kababayan. So, tawid naman tayo dito sa kabila. At alamin natin yung mga presyo, no, ng kanilang mga bentahan din po ng mga isdang bato. Ayan. Mga talakitok po, no, tsaka mga isdang titilya. Kuya Wari, magkano ngayon yung talakitok mo? 240. Medyo maliit dito. Sana rin ka kaya? 240 lang. Ano, ang ganda po ng talakitok. Ang presyo po ay 240 na per kilo. Sarap na sinigang to. Hmm. 270. Mahigit lang isang kilo to, no? Pero pwede na sa 270 na kilo ng talakitok. Pwede na po yung presyo niya sa halagang 270. Kaya Warren, thank you ha. Salamat. Ganoon din po ang presyo rito, no? 240 rin po ang per kilo. So dito naman po tayo sa mga bentahan, no? Ng mga, ayan, balsa galunggong. Tapos dalagang bukid magkano? 180 lang po. 180, medyo mababa ang presyo ng kanyang mga kilo ng mga dalagang bukid. Ito po yung mga salmon. 220. 120 sa mga isang piraso ng bangus at yung mga dorado natin. 240. Batalay. 200 ang per kilo. Sarap talaga nito eh. Eh itong balsa? 180. Sa gisi? O binduan ba yan? Yun po mga presyo ng bentahan po nila, no, sa ating mga kababayan. At yan po yung mga latag ng kanilang mga presyuhan ng kanilang mga isdang bato na mabibili po dito sa bayan ng Malabon Fish Market. Boss, thank you. Salamat. Salamat. Alright. Yun na po yung mga update natin, no, ng mga bentahan ng talakitok. Talagang 240 na per kilo. Kabase po ay 50 pesos na tumpok. 50 pesos sa mga tumpukan po ng mga isdang tawilis, sariwang-sariwa po. Yan yung po makikita yung pagkasariwa po ng mga isdang tawilis na pati itong mga kabase. Oh. Sa Facebook ka lang yan, ang ano yan. Wala na gano'ng mga paninda. Walang gulyasan na tinda, no? Hindi ka na gaano ngayon? Mahal yata yung presyo eh. Yan, mga bangus naman paninda mo. Hindi na magkasya. Salamat. Thank you. Laki na. Ang bilis ng anak ko, laki na kagad ah. Kaya pa. Malaki. Thank you. Ito po yung mga presyon din po dito ng mga dalagang bukid. Magkano yan? Pwede na lang. Paki-kagis-kis ka pa. Shout out po ate pa, magandang umaga.
Good morning, good morning. Di ka pa rin nagtinda talaga ha. Ayaw mo ha. Wala pa akong bandahin. Wala pa ba? Nag-iikot ka? Magigising ko lang eh. Sige, sige, Ate Pam. Oo. Yan po yung laman ng pitilya. Tapos dito may mga nakaasnan na po na mga mabibili. Mga pangbagoong po natin. Tapos dito yung mga dagupan po natin, no? 120 ang isang piraso. Ganda, oh. Hindi ka na lugi. Ikaw na lang po ang pipili. Yung 2 piraso po niya ay mahigit na po, no? Mahigit na po 1 kilo. So, yan po yung mga presyo ng bangus dagupan na mabibili niyo po sa bayan po ng Malabon Fish Market. So, yun nga po ang ating update ng kanilang mga latagan po dito sa Malabon, Tumpukan. At yun lang po ang mga na-update natin na kanilang mga latag, no? So, maraming salamat sa mga viewers po natin na sumusubaybay sa pagbablog po ni Boss Lando Explorer. Good morning po at magandang umaga po sa inyong lahat. Ito po, no? So, shout out po. Pwede lang yan. Murang-mura na. Nay, magkano po yung paninda nyo ngayon mga... Nakakalimutan ko na naman to. Ano ba yun? Labanos. Nabanos? Kasi maitim ako eh. Maitim ako eh, maputi eh. Ito po mga sili po. Ngayon, 10 pesos po yung mga ganitong bentahan po ng mga sili. No? Pipino, 30 pesos po yung mga nakabalot. Yung mga kamatis na ibinibenta po nila dito ay 20 pesos. No? So, shout out po. Ngayon, shout out. Ngayon, ingat po palagi. So, yan po yung mga latag nilang mga gulay. No? Itong sayote, 20 pesos. 30 pesos po yung 2 piraso na, no? So, mura na po yung mga gulay dito. At makakapag-ulam ka na ng tinola. Yung peke bag, yun na yung magkano na yun? Ayun, 60 pesos po yung per kilo, no? So, nice. Shout out po at maraming salamat po. God bless po. Thank you po. Ayun, salamat po. So, shout out po sa mga taga Dagupan, Pangasinan. Yes, Pangasinan. San Fernando. Yeah, mga gulay pa rin po, no, dito sa pag-akyat po ng mga tulay. Eh, magkano po yung mga ganyan? 20 pesos, napakamura po, no? Pang chop suey po yan, 20 pesos lang po yung na binibenta po. Ayan, yung mga latag po nila ng mga gulay dito. So, yung mga nakatali na rin po, no, ng mga nakagoma na po yung mga bentahan po nila dito, talagang sulit yung mabibili. Ganito po na yung magkano? 30 po. Ayun, 30 pesos naman po dito yung mga sayote. Salamat po, Nay. Thank you po. Ilan ang kalabasa? Yung kanina natatanong po natin doon na nagbebenta, no, ng mga alimasag ay pang blockbuster din po doon. At talagang ginagsa po yan. At ngayon, kung bibili man po tayo ng alimasag ay medyo maliliit na po yung nakikita natin. At naunahan na rin tayo ng ating mga kababayan, no? Talagang marami sa ating mga kababayan ang namili. So, murang mangga at maliliit po, no? Kilo po ay 70 pesos. Ganyang klase po yung mangga, no, na maliliit na manggang hinog. Tapos yung kilo po ng mga manggang hilaw naman po dito ay 80 pesos na per kilo. Ito po yung mga presyo ng mga seedless po natin sa halagang 120 na per kilo. So alright, so yun na nga po at na-update natin at napakaraming tao po dito sa bayan ng Malabon Fish Market. Talagang ang pag-iikot at sinusulit na nila ang kanilang mga pamimili, no? So medyo na-stop tayo kasi may mga dumaraan pong mga sasakyan. Kaya na-stop tayo sa ating pagsasalita. So shout out po sa ating mga kababayang OFW na naghahanap buhay po sa ibang bansa.
At shout out po sa ating mga silent viewers na lagi pong sumusubaybay, no? At sa mga vlogger po dyan sa Team Burautan, shout out po sa inyong lahat dyan. Mag-iingat po tayo. At sa mga vendor po na masisipag na nakakapag-update ng mga presyuhan sa ating mga kababayan, shout out po sa inyong lahat. At ito pong muli, si Boss Lando Explorer na lagi pong mag-update ng mga presyuhan at kaganapan o sitwasyon dito sa bayan po ng Malabon Fish Market. Enjoy and busy po sa ating lahat. God bless po and bye-bye.